siya sa atin natin ang isasama kasaysayang lugar dito sa Maynila. Isa sa mga tinuguriang-yaman ng ating bansa. Magandang araw po. Ako po si Camille Alfaro. At ako naman po si Jaira Liwanag. Samahan niyo kami sa isang paglalakbay na puno ng aral. Isang pagtukla sa natatagong yaman ng makasaysayang lugar na tinuguriang Bonsig. Ang Intramuros. Isa ang Intramuros sa mga itinuturing na pinakamatandang lugar dito sa Maynila. Kilala ito sa mayaman nitong kultura kaya't hindi nakakapagtakang madami ang nabighanin dito. Sagana ito sa kasaysayan kaya't pinanatiling maayos at maganda upang gawing basyalan. Kaya maraming turista ang dumarayo rito. Ano nga ba ang pinagmulan ng makasaysayang lugar na ito? Paano ito naging makasaysayang lugar at sino nga ba ang tao sa likod ng pagpapagawa nito? At kamusta na nga ba ang Intramuros sa kasalukuyang panahon? Dahil ito ay nasa timog ng Ilog Pasig, ito ay nagsilbing pwesto sa pakikipagkalakalan ng tribo ng mga Tagalog o sinasabing taga-ilog sa mga kalapit bansa tulad ng China, India, Borneo at Indonesia. Sinasabing noong 14th century, ito ay nabibilang sa Islamic Kingdom of Manila o Islamikong Kaharian ng Maynila. Pinamumunuan ito ng mga datu, raha at sultan, partikular na si Raha Sulaiman. Noong 16th century naman, dahil napapabalitang ang lugar ay hitik sa pamagkukunang yaman, iniutos ng conquistador na si Miguel Lopez de Legazpi na puntahan ang lugar na ito. At dumating ang mga grupo ng mga Kastila sa pamumuno ni Martin de Goiti at Juan de Salcedo. Maraming estudyante nag-aaral dito sa Intramuros. Ngunit, alam nga ba nila ang ibig sabihin ng salitang Intramuros? Sinubukan naming alamin kung alam nga ba ng karamihan ang salitang ito. Narito po. Ano po yung ibig sabihin ng salitang Intramuros? Ano, tatanong ko lang po kung ano po yung ibig sabihin ng salitang Intramuros. Mabilis lang po, mabilis lang po yun. Hindi po. Sige po, tingnan. Tatanong ko lang po sana kung ano yung ibig sabihin ng Intramuros. Ano po ba yung ibig sabihin ng salitang Intramuros? Inside the words. Thank you. Pwede ko po malaman kung ano po yung ibig sabihin ng salitang Intramuros? Intramuros within the walls. Okay. Kung ano yung ibig sabihin ng salitang Intramuros? Within the walls? Hi. Thank you. Walls. Tanong? Ano yun? Ano ibig sabihin ng salitang Intramuros? Walled City. Thank you. Ako na lang sa pagkakataon. Ano? I'm sorry. Ibig sabihin ng salitang Intramuros? Thank you, ate. Letran? Di ba nasa loob yun ang wall? History. Please, kasi yung letran. Ang tanong lang, ano po yung ibig sabihin ng salitang Intramuros? Hindi alam. Salamat po. History. Tanong lang sana, ano yung ibig sabihin ng salitang Intramuros? Naku, hindi ka nag-aaral. Ibig sabihin ng salitang Intramuros? Wala. Natatanong ko lang sana kung ano yung ibig sabihin ng salitang Intramuros. Wait lang. Buka natin. Hindi po, tawag na.
alam eh. Sa bansag na The Walled City o lungsod na napaliligiran ng mga pader. Ito ay nagmula sa salitang Latin na intra na ibig sabihin ng loob at muros na nangangahulugang pader. Sinasabi rin na ang mga bayan na nasa labas nito ay tinatawag na extramuros. Ang pangunahing rason kung bakit ito ginawa ay upang protektahan ang syudad mula sa dayuhang mananakop na maaaring dumating anumang oras para atakihin sila. Kung makikita sa mapa, ito ay may hugis na pentagon. May 7 lagusan na binuksan dito. Ito ang Postigo, Santa Lucia, Real, Parian, Isabel II, Santo Domingo, at Almacenes. Ang salitang puwerta ay nangangahulugang gate o lagusan. Mayroon naman itong siyam na baluarte o yung pader na hugis triangular na pinaglalagyan ng mga artilyera. Meron din itong ravelin at redactos na nagsisilbing lugar ng mga Kastila upang maprotektahan ang intramuros. Ito ay nakadisenyo sa paraang madali nilang matamaan o mabomba ang mga mananakop. Pagdating sa pader ng intramuros, sinasabing ito pa rin ang orihinal na bato na ginamit ng mga Kastila. Ngunit saan nga ba gawa ang pader na ito? At sino ang mga taong bumuo nito? Ang pader ng intramuros ay gawa sa adobe. Ito ay isang uri ng bato na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Maynila. Ito na raw marahil ang pinakasolidong material na mahanap sa ating bansa noong araw. Dahil umaraw man o umulan, hindi ito mabubuwag ng basta-basta. At sinasabing ang mga manggagawang Pilipino at Chino ang tumulong sa pagbuo nito. Pagdating naman sa mga kalye, ang intramuros noon ay binubuo ng 32 kalye. Ngunit dahil sa pagkasira ng iba't ibang parte nito, sa kasalukuyan, meron na lamang itong hindi tataas sa 30 kalye. Ang pader ng intramuros ay tinatayang may habang 4.5 kilometro o kulang-kulang sa 3 milya. Ang taas nito ay naglalaro naman sa 4.5 hanggang sa 6 metro o katumbas ng 3 tao ang taas. Pagdating naman sa kapal nito, ito ay naglalaro sa 2 hanggang sa 2.5 metro. Pagdating naman sa mga nakatira dito, tanging mga tinatawag na Spanish elite at mga mestizo lamang ang pinapayagan na mamuhay rito. Sa gabi ay sinasara ang mga lagusan. Ang mga Chino at Katutubo ay hindi pinapayagan na dito tumira. At dahil sa kagandahan at yaman nito, naging sentro ito ng kalakalan, edukasyon at relihiyon. Ngunit noong 20th pandaigdigan, hindi nakalampas ang intramuros sa mga malalakas na pasabog na dala ng mga Hapon. Malaking pinsala ang natamu ng lugar at iilang gusali na lamang ang natitira sa ngayon. Sa panahon ngayon, marami na ang naibalik sa dati. Ang intramuros ay nasa pangangalaga ng Intramuros Administration na itinayo ng Presidential Decree No. 1616 na pinirmahan ng dating Pangulo na si Ferdinand Marcos. Naging sentro din ang intramuros ng edukasyon. Sa kasalukuyang panahon, ito'y napapalooban ng iba't ibang eskwelahan tulad ng Mapua Institute of Technology, Lyceum of the Philippines University, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, Manila High School at Kolehiyo de San Juan de Letran. Dito din unang tinayo ang Ateneo Municipal de Manila na mas kilala na ngayong Ateneo de Manila University at University of Santo Tomas kung saan nag-aral si Jose Rizal ng Medisina. Dito daw sa Intramuros matatagpuan ang sinasabing lugar kung saan ginugol ni Rizal ang kanyang huling gabi bago ang kanyang eksekusyon sa Bagong Bayan. Kaya naman, pinagtanong-tanong namin kung saan nga ba ito matatagpuan. Ano po yung huling lugar na pinaglagay ni Jose Rizal bago po siya dalhin sa Bagong Bayan? Sa Kulungan, sa Potensyado. Saan po yung huling lugar na pinaglagyan ng Jose Rizal bago po siya dalhin sa Bagong Bayan? Sa Port Santiago. Saan po yung lugar na huling pinagpiitan kay Jose Rizal bago siya dalhin sa Bagong Bayan? Ano pong lugar kung saan huling kinulong si Jose Rizal bago siya dalhin sa Bagong Bayan? Ito ang Fort Santiago. Sinasabing makasaysayang pook ito dahil nagsilbi itong palasyo ni Raja Sulaiman, isang pinunong Muslim bago dumating ang mga Kastila hanggang sa sakupin ito ng mga Espanyol at nagsilbing kuta nila.
Noong ikalawang digma ang pandaigdig ay nakuha ito ng mga Hapones at kalaunay na diskubre nila ang paggamit ng Bartolina o kulungan kung saan doon kinulong, pinahirapan at pinatay ang mga Pilipinong mandirigma. Isa na nga doon ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Dito makikita sa Rizal Shrine ang sinasabing kulungan kung saan naglagi si Dr. Jose Rizal noong kanyang mga huling araw. Dito siya ikinulong bago ang kanyang eksekusyon sa bagong bayan. At dito ay makikita ang mga yapak na umaalala sa kanyang kabayanihan. Ito ang Last Walk to Martyrdom. Nais niyo bang malaman kung ano ang ibig sabihin ng eskulturang nasa harap nito? Nasagot yan ang librong Siyudad Morada ni Jose Victor Reyes. Ayon dito, ang entrada ay may nakalilok na larawan ni St. James na pinapatay ang mga kaaway na Moorish. Ang simbolong nasa baba nito ay ang simbolo ng Espanya. Hindi ito tunay na itsura nito. Habang ito ay sinaayos ay may nag-alis ng anim na tulis na bituin o yung six-pointed na star na may kaugnay kay St. James. Sa kasalukuyan, nagsisilbi itong tourist destination ng mga turista. At ayon sa mga nakausap namin sa Port Santiago, umaabot sa 1,500 ang mga turista na pumupunta dito tuwing Sabado at Linggo. Noong unang panahon, maraming simbahan ang naipatayo dito tulad ng San Ignacio Church, Lourdes Church, San Nicolas de Tolentino Church at Santo Domingo Church. Hanggang sa ngayon ay may ilang simbahan pa rin ang nakatayo dito. Nandito tayo ngayon sa Manila Metropolitan Cathedral Basilica o mas kilala sa tawag na Manila Cathedral. Ang mga santo na makikita sa labas ng simbahan ay sina Santa Rosa de Lima, St. Jacob the Great, San Andres, San Francisco Xavier, Apostle of the Indies at Santo Policarpio. Ang rose glass window na makikita sa harap ay gawa ni Galo Ocampo. Ang 12 nitong sinag ay sumisimbolo naman sa 12 apostoles. Sa ilalim ng rose glass window, ang pinaka-importanteng portal na may 8 panel. Ito ay ginawa ng Italianong eskultor na si Alessandro Monteleone at Francesco Nagni. Bawat isa nito ay may artistikong paglalarawan ng mga pinakamahalagang nangyari sa kasaysayan ng Manila Cathedral. Sa aming pagsasaliksik, aming napag-alaman na ang ibig sabihin ng salitang Latin na tibi, cordi tuo, immaculato, concredimus, nos, ac, consecramus na makikita mismo sa gitna ng simbahan ay nangangahulugan sa Ingles na to thee in thy heart o immaculate, entrust and consecrate from us o we consecrate and offer to your immaculate heart. Isa sa pinakamatandang simbahan dito sa loob ng Intramuros ay ang tinatawag nilang San Agustin Church. Sinasabi rin na noong panahon ng gera, ito lamang ang natatanging struktura na hindi natilag ng bomba noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang San Agustin Church ay kilala din sa tawag na Parish of the Immaculate at Shrine of Our Lady Consolacion y Corea. Sinasabing ito ang pinakamatandang simbahan na gawa sa bato dito sa Pilipinas. Hango ang disenyo nito sa Baroque architecture. Kapansin-pansin din sa simbahan na ito ang tila ba napakagandang inukit na dekorasyon sa bandang itaas. Ngunit napag-alaman namin na ito pala ay isang painting lamang. Tila ba pinaglalaruan ng aking mga mata? Nakakamanghang tingnan sapagkat sa una ay aakalain mo na ito ay inukit. Ito pala ay painted ng mga Italian artist na sina Cesar Alberoni at si Giovanni di Bella. Makikita din dito ang pulpit na gawa sa kahoy at pinaganda ng mga nakaukit rito. Dito daw ang lugar kung saan nagbibigay ng sermon ng mga pari. Matatagpuan sa loob ang mga libingan ng konkistador at tagapagtatag ng Maynila na si Miguel Lopez de Legazpi. Sa kasalukuyan, ito ay pinamumunuan ng mga Augustinian friars at nananatiling paboritong simbahan ng mga ikinakasal. Narito tayo ngayon sa Plaza San Luis Complex kung saan makikita ang Casa Manila. Ang Intramuros ay nahahati sa 4 na baryo. Ito ay ang San Antonio, San Gabriel, San Carlos at ang San Luis. Sa kasawiang palad, wala ni isa ang nakaligtas ng digmaang pandaigdig. Ang harap ng mga bahay sa San Luis ay nakabase sa bahay sa Intramuros, Ermita at sa distrito ng San Nicolas. Ang tatlong palapag ay pinaghalo-halo ay imahinasyon ng mga arkitekto at antikwaryo. Narito tayo ngayon sa isang parte ng Casa Manila na kung tawagin ay Saguan. Ang Saguan daw ay nanggaling sa salitang Arabo na ibig sabihin ay pasilyo. Bale, dito daw sa aking bandang likuran, dito daw dumadaan yung mga karwahe at dito din daw bumababa yung mga sakay nito. Pagka naibaba na ng karwahe ang mga sakay nito, ay didiretso sila dito hanggang sa
pag-ibot niyan. Pag nakaibot na ang mga karwahe, ay didiretso ito sa kung tawagin nila. Dito sa likuran. Dito sa likuran, nagpapahinga yung mga kabayo. Pagkatapos nila, maihatid yung mga sakay nito. Pumunta kami sa silid-daklatan ng Intramuros na makikita sa ikalimang palapag ng gusali ng Palacio del Gobernador upang makakalat ng lumang larawan ng Intramuros at susubukan namin itong hanapin sa kasalukuyang panahon upang malaman kung ano na nga ba ang itsura nito ngayon. Ang lugar na ito ay napaka-espesyal kaya marapat lamang natin pagyamanin at pangalagaan. Muli nga naitayo ang Intramuros, hindi man ito tulad ng dati, ngunit parte pa rin ito ng ating makulay na kasaysayan. Ayon nga saksabihan, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Muli, ako po si Jaira Liwanag. At ako naman po si Camille Alfaro. Maraming salamat at magandang araw.